Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bago kong Warrior members na sina Jeffrey Angelo Tacadena, Earl M. Pic, Reyna Payungayong, Jong Aporo, John Robert Mugot, Dale Zoleta, Lance Neil Caberte, at sa mga nag-renew ng badge na sina MK Release, Rijan Castellano, Angelica Maman, Ryan Bascon, at kay Jude Estrecho. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng warrior member ko na si Ann Malaag. Walang eksaktong taon. Borongan, Eastern Samar. Hi Pinuno. Gusto ko sana i-share yung mismong karanasan ko noong bata pa ako at nung mga panahong nasa Borongan ako. Hindi ko na lang babanggitin yung barangay namin. Bale, 3 karanasan po ito. 2 nung bata pa ako at yung isa naman nung nandito na ako sa Pasay. Walang eksaktong taon pero mga nasa 90s ito nangyari. Bata pa ako ng mga taong ito. Nasa elementarya pa lang. Alam mo, Pinuno, marami talagang kababalaghan na nangyayari sa lugar namin. Pero yung mga tao doon, parang normal na lang sa kanila yun. Meron naman din iba na hindi talaga naniniwala. Pero pag nagkukwentuhan na yung matatanda, nagtataasan talaga lahat ng balahibo ko. Yung mga bahay sa barangay namin, hindi naman magkakalayo. Pero may mga lugar o kanto na talaga namang kinakatakutan namin. Ito yung mga mapupuno at sobrang dilim kapag gabi. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, dapat wala ng mga batang naglalaro sa kalye. Dapat lahat nasa bahay na. Meron din namang mga tao kapag ganung oras. Kaso lang, bibihirang dumaan. Isang hapon, naabutan kami ng 6:00 ng hapon kakalaro sa kalye. Kasama yung mga kaibigan ko. Galit na galit lumapit yung kapatid na lalaki ng lola ko. Bale, lolo ko to. Nagsalita siya sa amin ng, Hoy! Pagpauli na kam! Diri ba kam maram nga may da mga nagawa nga dirita kinikita sugadhin nga oras? Unina masabod pa niyo nira! sa Tagalog, Hoy! Umuwi na kayo! Hindi nyo ba alam na may lumalabas na hindi natin nakikita sa mga ganitong oras? Mamaya matamaan nyo pa sila! palagi niyang sinasabi yan kapag naaabutan niya kami sa labas ng 6:00 ng hapon. Meron pa isang beses, sinagot namin siya. Ang sabi ko, dapat hiragad it umiwas kay derimanaam hirakinita. Lugi gad kitahin. Sa Tagalog, dapat sila ang umiwas. Kasi hindi naman natin sila nakikita. Lugi tayo niyan. Nung narinig ng lolo ko yan, galit na galit itong hinabol kami at pinagpapalo. Unang karanasan. Isang gabi umalis ako ng bahay para makinood ng TV. Nung mga panahon kasi na yon, yung may mga kaya lang sa buhay ang nakakabili ng TV. Mahirap lang kasi kami, Pinuno, kaya wala kami nun. Sakto naman may mga kamag-anak ako na nakakaangat sa buhay. At yon ay sila Jenjen. Pinsan ko. Pero hindi niya yon tunay na pangalan. Mga bandang 6:00 o 7:00 na yon ng gabi nung pumunta ako sa kanila. Medyo may kalayuan ng konti yung bahay. Mga 2 kanto din. Tapos bago mo marating yung bahay nila, may madadaanan ka munang isang kanto na may malawak na bakanteng lote.
Hindi naman siya sobrang bakante, gawa ng may mga puno din dito at may malapit na bahay. Kaso lang, sobrang dilim doon kapag gabi na. Nasa kaliwang bahagi siya ng unang kanto, papunta sa bahay ng pinsan ko. Nung nakarating ako sa bahay nila, nagsimula na kaming manood. Dala ng sobrang pagkalibang, hindi ko na namalayan yung oras. Tumungtong na ang alas 9 o alas 10 na ng gabi yun. Basta, malalim na yung gabi. Wala nang katao-tao sa labas. Sobrang tahimik ng buong lugar namin nun. Tanging mga huni ng ibon at kuliglig na lang ang maririnig mo. Nagpaalam ako sa pinsan ko na uuwi na ako. Tinakot pa nila ako nung oras na yon. Ang sabi nila sa akin, "Hala ka, unina mayda tumapuhaim." Sa Tagalog, "Hala ka, mamaya may sumalubong sa'yo." Hindi ko na lang pinansin. No choice din ako eh. Kailangan ko talagang umuwi. Ayan na. Lumabas na ako ng bahay nila at nagsimula na akong maglakad. Patingin-tingin ako sa paligid habang pakanta-kanta pa. Para kahit papaano, hindi ako matakot. May mga street light naman kahit konti. Kaso lang, piling kanto lang ang meron. Sa patuloy kong paglalakad, ayan na. Papalapit na ako sa kantong ayaw na ayaw namin kapag gabi. Madilim, mapuno, at sobrang tahimik talaga sa parte na yon. Nung medyo nakalampas na ako ng konti dito, tapos papalapit naman ako ng papalapit doon sa nag-iisang bahay na nakapwesto malapit sa bakanteng lote, tahimik pa rin. Sa isip-isip ko, baka tulog na yung mga tao doon. Nung napasulyap ako sa gilid ng bahay, may naaaninag akong malaking hayop eh. Hindi ko alam kung pusa ba yun o aso. Pero sa pagtitig ko dito, nakita ko na isa itong pusa. Sobrang laking pusang itim. Pusa talaga yun. Alam ko naman yung itsura ng pusa eh. Kaso lang, sa laki nito, para na siyang isang aso. Pansin ko dito na para siyang may hinahanap sa likod ng bahay. Tapos bigla itong napatingin sa akin. Halos magliwanag ang mga mata nito sa dilim dahil sa sobrang pula ng kulay. Hindi yun normal. Pakiramdam ko nung mga oras na yon, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Tapos pakiramdam ko sa sarili ko, may biglang tumulak sa akin para tumakbo ko. Sobrang bilis ng takbo ko nun papauwi sa bahay namin. Hindi ko na lang matandaan kung nakatulog ba ako ng maayos nun. Grabe kasi talaga yung takot ko eh. Pero lumipas naman ang mga araw na hindi ko na siya iniisip. Kaya naging normal ulit yung buhay ko. Pangalawang karanasan. Bale, konektado sila sa unang karanasan ko. Kasi ilang araw lang ang pagitan at pakiramdam ko talaga, binalikan ako nung malaking pusang itim na yon. Isang gabi sa bahay ng kapitbahay naming si Manang Lily. Bale, yung bahay nila, sa tapat lang talaga ng bahay namin. Yung asawa niya, security guard sa ospital. At kapag naka-duty ito ng panggabi, palagi niya kaming niyayaya na makitulog sa kanila para samahan yung asawa niya. Dalawa kami palagi ng kaibigan kong si Ana ang nakikitulog sa kanila. Nung gabing doon kami natulog, naalimpungatan ako. Nagising ako kasi may naririnig akong kakaibang ingay sa labas. Parang yung ingay na nanggagaling sa pusa. Pero ang lakas
Tsaka, kakaiba yung tunog. Isipin nyo, yung tunog ng pusa na parang may nagsasalita. Alam ko hindi yun ang gagaling sa ordinaryong pusa. Pero nakakatakot talaga. Nasa bubong ito, sa mismong tapat kung saan ako nakahiga. Parang gusto niyang butasan at tanggalin yung bubong. Buti na lang yero yun. Tapos ang weirdo ng pakiramdam ko nung mga oras na yon. Parang merong bumubulong sa akin na buksan ko yung pintuan at tingnan ko yung pusa. Yung pwesto kasi namin nun, sa second floor ng bahay. At yung pintuan ng terrace, nasa tapat lang kung saan kami nakahiga ni Ana. Takot na takot talaga ako nun. Pinipilit kong gisingin si Ana. Pero wala, hindi ito magising-gising. Sa sobrang takot ko, nagtalokbong na lang ako. Tapos nagtakip ako ng tenga ko. Hanggang sa nakatulog ako. Kinabukasan, umuwi ako kaagad sa bahay namin. Hindi ko na din matandaan kung nasabi ko ba yon sa nanay ko. Pero ang natatandaan ko, meron siyang sinabi sa akin. Ang sabi niya, "Maram-ak kon, hinoit nga, nagpipinakita nga udhing. He, mariait. Hiya mismo nagsering nga hiyait. Dere kunoit niya, karuyag it nga, nahihinabo ha iya. Kon may dala kuno niya kwarta nga pantambal, nagpatambal na hiya maihana." Sa Tagalog, alam ko kung sino yung pusang nagpapakita. Si Maria yon. Siya mismo ang nagsabi. Hindi niya gusto yung nangyayari sa kanya. Kung meron lang siyang perang panggamot, nagpagamot na kaagad siya. Lumipas ang ilang taon. Hindi ko na nakita pa yung pusang itim na yon sa baryo namin. Pero marami ang nakakakita sa kanya sa ibang baryo. Malayo nga lang sa amin yon. Merong isang beses na naabutan siya ng mga tao. Hubot-hubad siya at nagsabi lang na may hinahanap siya. Yung mga tao doon, nakakaramdam na. Kaya binantayan nila ito. Nung nakita ulit nila yung malaking pusang itim, tinaga nila ito. Pero nakatakbo yun. Usap-usapan pa sa amin. Nakauwi pa yon sa bahay nila. Pero di kalaunan, namatay din si Maria. Pangatlong karanasan. Pasay City taong 2013. Sa pagkakatanda ko, buwan ito ng July tapos Tuesday. Bagong panganak yung kaibigan kong si MJ sa unang anak niya. Isang compound lang kami. Bale, 8 apartment lahat. Magkakaharap ang mga ito at isang dipat kalahati lang ang layo. Yung apartment na tinitirhan namin, parehong nasa dulo. Medyo madilim doon kapag gabi. Bukod sa sobrang dilim, merong nakaimbak doon na isang lumang tangke ng tubig. Magkaharap ang apartment na tinitirhan namin. Yung apartment kung saan ako nakatira, pinapaupahan ni MJ yun sa amin. Kasi dati niyang apartment yun eh. Kakalipat ko lang ng work nun sa Makati at day off ko nung araw na yun. Every day off ko naman, tumatambay ako sa kanila. Palipas oras, tapos nanonood lang ako ng TV. Yung gabing nakatambay ako doon, naririnig ko si Kuya Ron, asawa ni MJ. Tinatawagan niya yung nanay niya. Ang gamit niya pa nun, iPad o tablet ata. Hello siya ng hello pero walang sumasagot. Paulit-ulit lang yun eh, kasi rinig na rinig ko nga. Nagpa siya ako na magpaalam na sa kanila. Ang sabi ko maglalaba pa ako. Bale lumabas ako ng bahay nila, mga 10:00 na ng gabi. Tapos naglaba ako kaagad.
Natapos ako sa paglalaba. Mag-aalas 2 na ng madaling araw. Sobrang tagal ko talaga maglaba. Mano-mano eh. Tsaka yung labahan namin no nasa labas ng bahay. Kaya pabalik-balik ako. Matapos ko maglaba, pumasok na ako at sinarado ko na yung pintuan. Bali sa apartment na tinitirhan ko, may 2 kwarto yun. Kami lang nung kaibigan kong si Rachel ang nandoon. Kaya tig-isa kami ng kwarto. Pero pag day off ko, sinasamahan ko siya sa kwarto niya. Kasi masyadong matatakutin eh. Sa bintana ng kwarto niya, nakatapat doon yung lumang tangke. Nung nasa kwarto na niya ako, pinatay ko na lahat ng ilaw. Kasi hindi ako nakakatulog kapag bukas ang ilaw eh. Yung kama na hinihigaan ko, nakatapat yon sa tapat ng isang bintana. At kapag binuksan mo yung bintana, makikita mo yung kwarto nila MJ. Agad naman ako nakatulog kasi nga pagod na pagod talaga ako nun. Maya-maya pa, naalimpungatan na naman ako. Gawa ng may narinig na naman akong kakaibang tunog. Sa isip-isip ko, parang pamilyar yung tunog na yun ah. Nakapikit pa rin yung mata ko nun. Kasi nga iniisip ko, panaginip lang eh. Pero, pinapakiramdaman ko na yung paligid. Alam ko sa sarili kong gising ako nun. Pero takot lang talaga akong magmulat ng mata. Pinapakiramdaman ko kung tama ba yung kutob ko o kung ano. Nung kumpirmado ko na, bigla na lang akong napasabi ng, "Patay! Inaaswang yung anak ni MJ." Dahan-dahan akong bumangon. Tapos binuksan ko yung bintana na nasa tapat ng higaan ko. Pagbukas ko ng bintana, tumunog ito at naglikha ng ingay. Saktong pagtingin ko sa bandang kwarto nila MJ, may nakita akong isang malaking pusang itim ang nakatitig sa anak ni MJ. Tapos nag-iingay ito na parang angil na kakaiba. Hindi yun normal na tunog ng pusa. Para siyang umuungol na nag-uusal na ewan. Maya-maya pa, humarap ito banda sa akin. Hindi ko lang sigurado kung nakita niya ako. Gawa ng sobrang dilim kasi talaga. Tapos may tangke pa na medyo nakaharang. Sa sobrang pula ng mga mata nito, animoy para itong kumikislap sa dilim. Maya-maya pa, bumalik ito ng tingin sa butas ng bintana. Nakita kong pinapatahan ni MJ yung anak niya. Kasi nga, iyak ng iyak eh. Ang sabi ko sa sarili ko, kumpirmado, aswang nga yung pusang yon. Dahan-dahan ko ulit sinara yung bintana. Inisip ko kung anong gagawin ko. Pag hinayaan ko yun, baka magkasakit yung bata. Alam kong mangyayari yon kapag hindi naagapan. Bigla kong naalala yung sinabi ng tatay ko sa akin na wag na wag akong magpapakita ng takot pag meron akong nakaengkwentrong ganito. At kailangang iparamdam ko sa aswang na kilala ko sila kahit hindi naman talaga. Hindi ko alam pero ang lakas ng loob ko nun. Parang ang tapang ko. Bumangon ako sa higaan ko ng padabog. Sinadya ko yun para lumikha ng ingay. Binuksan ko ang ilaw sa kwarto, pati na sa kabilang kwarto. Bumaba din ako sa first floor para buksan yung ilaw at kumuha ng kutsilyo. Bumalik ako sa kwarto na hawak-hawak yung kutsilyo. Pagbukas ko ng pintuan, saktong nagising yung kaibigan ko. Tinatakpan pa niya yung mata niya kasi nga bukas yung ilaw. Ang sabi ko sa kanya, "Shh! Huwag kang maingay.
aswang yung anak ni MJ. Bigla siyang namutla. Pero hindi ko alam kung dahil ba yun sa sinabi ko o dahil meron akong hawak-hawak na kutsilyo. Umupo ako sa gilid ng kama niya tapos pinatugtog ko yung mga Christian song ko. Nung ginawa ko yun, may narinig kami sa labas na Pero boses ni Ate MJ yun. Kaso lang, alam kong hindi siya yun. Sabi ni Rachel, "Uy, si Ate MJ." Ang sabi ko sa kanya, "Hindi siya yun. Huwag kang maniniwala sa kung anong naririnig mo. Kayang magpanggap ng mga aswang." Ilang minuto ang lumipas. May narinig kami sa labas na boses naman ni Kuya Ron. Ang sabi pa nito, "Hello, Ma? Hello? Ma? Hello?" Sakto. 3 beses yun. Di ba? Yan yung narinig ko bago ako umalis kila MJ. Ginaya rin niya nung aswang. Ang sabi ng kaibigan ko, "Oh, si Kuya Ron yun." Sabi ko sa kanya, "Di ba sabi ko huwag kang maniniwala sa mga naririnig mo sa labas? Kung gusto mong malaman, tanungin mo sila bukas ng umaga." Maya-maya pa, tumahimik ang buong kapaligiran. Pagkalipas ng ilang minuto, bigla na lang may kumatok ng 3 beses sa pintuan namin. Tapos meron itong tinawag na pangalan. Pangalan ko. Napatingin sa akin si Rachel at sinabi niyang, "Oh, tinawag yung pangalan mo." Hindi ako natakot sa ginawa niya. Ang sabi ko na lang kay Rachel, matulog na siya at ako na ang bahalang magbantay. Matapos yung katok, wala namang nangyari. Hindi ko na din naramdaman pa yung aswang sa labas. Maayos naman kaming nakatulog nung gabing yon. Kinabukasan, tinanong ni Rachel si MJ at si Kuya Ron kung lumabas ba sila nung madaling araw. Ang sagot ng mga ito sa kanya, hindi. Nagulat si Rachel sa sagot ng dalawa. Saksing buhay din siya sa mga nangyari sa amin nung gabing yon. Kaya nung araw din na yon, naglagay na si MJ ng bawang, asin at parang may sibuyas pa ata yun. Nilagay niya yon sa paligid ng bintana nila. Biniro ko pa nga siya eh. Ang sabi ko, "Ano yan? Mag-aadobo ka ba?" Mula din nung mangyari yun, gada uwi ko ng madaling araw galing ng trabaho, may matalim na bagay akong dala kung sakasakaling bumalik yung aswang na yon. Nga pala, Pinuno, after 2 days umuwi ako ng probinsya namin. Nakwento ko yung nangyari sa tatay ko at sa kapatid ng lolo ko. Binigyan ako ni Apoy Dadong ng ugat ng puno na kasing laki ng hinlalaki na daliri. Ang sabi niya, galing yon sa gubat. Ayaw ng mga aswang yung amoy na nanggagaling sa ugat. Nung inamoy ko ito, yun nga, napakabaho. Pero ang sabi niya, sobrang baho ng amoy na yon pagdating sa mga aswang. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Yan ang karanasan ko sa isang aswang na nag-anyong pusang itim. Okay. Opinyon ko sa kwento. Talagang gandang-ganda ako dito. Alam niyo yon, yung napakasimple lang ng kwento ni Ann Malaag. Pero ramdam mo na talagang true story, tsaka sobrang intense bawat eksena. Yung tipong mapapapigil hininga ka. Yun na lang dun sa part na yung sa una niyang karanasan, yung naglalakad siya.
Tapos sobrang dilim. Alam niyo yun, nai-imagine ko na, paano kung ako yun? Uuwi pa ba ako? O magpapaumaga na lang ako sa bahay ng pinsan ko? Kaso hindi pwede kasi nga, hinihintay ka rin ng magulang mo, di ba? Talagang nakakatakot. Minsan kasi naranasan ko na yung ganyan eh. Yung naglalakad ako sa madidilim na kalye. Well, hindi naman aswang yung iniisip kong hahabol sa akin, kundi yung mga aso. 'Di ba? Eto lang kay Anmalaag. Hindi naman niya alam na may aswang doon, 'di ba? Kaso yun nga, usap-usapan sa lugar nila na merong ganito, merong ganyan. Kaya talagang nakakatakot. Kung ako sa sitwasyon ni Malaag, malamang hindi ako lalabas nun. Pero kayo, kung kayo yung nasa sitwasyon ni Anmalaag, anong gagawin nyo? I-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.